Ayun, nandito pa tayo ngayon sa Katubig area na po ito. Malabay kita na kay auntie na po yun sa kang nakapagtunan kaya patron days July 26, 27 bali auntie na yan na so malabay kita din. Okay. Kita ata din ang kaganapan kung nano nag-uula. So yan. Hindi na kita din sa crossing. Yan, may banderitas na sila nga pahalaba. Okay, nangangamyon na nga di estofado. Wow, inutumak na sa mga amyon. So yan, ini po ang Katubig Northern Samar. Mupay nga patron na di sa mga taga didisin niya Bungto. Hipid lang ni sa namulat Bungto sa Las Navas. So masunod na mo patron lahat sa Las Navas September. Hindi na ito mag-iha. Dapat kami sa patron na liwat. Wow! Isinin ko dyan nga di sa magpinanluto. Kaya na ang ante. Ang luto time na nira didi. Okay. Ano na yung mga luto? Hindi ka na munisipyo. Ada ako. Di ba? Dahil nga mag-iha ang kuhan ang San Jose Northern Samar kaparator na sira yun ang katapusan nagdisunod lang dito sa Katubig kaman dito lahat ang magkapatron sa San Jose happy fiesta lahat sa barangay San Jose in advance hindi din ka na sa Kayawan. Maliko na kit nga di kay mauli na kami pa Navas. Hindi nga diyan may mga banderitas nga area. Kadto ni sa UEPPR Mark. Anyway, maupay nila nga patron sa mga taga Katubig Northern Samar. Shout out sa inyo tanan. Sino lang kakakusakan. Diba?